Music DJ. Oppan Gangnam Style. Our Mr. and Mrs. Fred Nila. Come on, say. Let's go. Grabe, Kit, ang galing. Okay, ngayong gabi, ladies and gentlemen, walang single na guest pero may single tayong ninang-ninong. Ayan. Okay, ma'am? Yeah, ay, nagtawag! Sabi mo, diba? What's your name po? China. Ma'am China, alam niyo po ba na ipapares namin kayo ngayong gabi? Yes. Okay lang ba na maipares namin kayo ngayong gabi? Yes. Ang puso mo ba ay ready nang maipares sa isang puso ngayong gabi? Yes. Ay, palawan ko si Nina. Nina, halika na dito. Oy. Dito kayo. Okay, dito ka, sir. Sir, ano pong pangalan, sir? Andrew. Ay, ang gwapo ng pangalan, Andrew. Kaya sabi nilang China, Andrew E. Hindi, iba yun. Okay, sir, namumula ka. This ka, ano? Taga saan ka, sir? Taga Barangay. Taga Banga. Sir, may asawa? Sa ngayon, wala pa. Bakit ganun yung mga sagot nyo? Ano, yung kanina may asawa, sabi niya, ngayon, wala. Bakit bukas? Okay, anyway, sir, ano ba ang tipo mo sa mga babae? Ninong? Ang tipo ko yung simple, tapos hindi masyadong maarte, mabait, at matalino. Ay, okay. Pasok lahat yung simple, maganda, yung maarte. Paano kaya natin papatunayan yung matalino? Mag-quiz siguro tayo dito. Ano? Okay. Sino ang pambansa nating bayani? Silsad. Ay, ang galing, sir. Ano ang pambansa nating awit? Bay Magil. Pare, tama ka rin yun, Ninang. Okay, ito. Ano ang pambansa nating ibon? Agila. Correct! Sir, ang talino. Pasok. And walang talino. Thank you so much. Perfect. Walang asawa. Wala. Correct. 1, 2, 3, and yaka. Ninang and Ninong. Yaka. Ay! Kanina sa simbahan, sir, napapansin niyo na si Ma'am hindi pa? Hindi pa. Kailan niyo siya napansin, sir? Ngayon lang. Okay. Gina, masasabi mo bang isang napaka-gandang lalaki ni Andrew? Ay, talagang nag-iisip ng isang sagot na. Sa tingin mo, pwede na ba to si Andrew? Pasok na ba? Pasok na, matso pa. Wow, sir! Matso ka daw, sir! Matso! Okay. China, mahal na mahal. Kanina ka mabaw ng baw. Arigato. Okay, and your answer is Andrew? Andrew. Mahal na mahal kita.